Welcome, welcome, welcome back to another video. My name is Josh once again, and nandito nga tayo ngayon dahil mag-unbox ako ng isang package na dumating. But before that, don't forget to like and subscribe. So ngayon mag-unbox tayo ng binili ko nung 11/11 na pabili tayo, okay, sa Shopee. So wag na natin patagalin pa. Ito ang Maono or Maono AU-PM422. So this is a condenser microphone. Sa mga hindi nakakaalam dyan, ito po ay ginagamit for recording, for like for example music. Meron ding DJ, and sa stream pwede rin kung gusto nyo. So ito po, napabili tayo sa Shopee. Yan, biktima ng 11/11. Okay, so buksan na natin. Let's check it out. What's inside? Alright, so it has a windscreen cap. Ayan. And the pop filter. Ano pa kaya meron? Tada! Ooh, so ito yun. So this is the microphone. Wires, the mount, para sa table, and this is for the microphone. Let's go. Alright, so yun, nabuksan natin. Ito yung microphone. Meron ang kagandahan nito, touch. Meron siyang mute, unmute, mic gain, and for the headphones. So we're going to set it up now. Mic stand. So it has a USB type cable. Lalagay po natin sa computer. Natapos din. Right, ito po ang ating Maono. Ano? So ito po ang ating condenser microphone na set up na. So nag-iba po tayo ng view para makita po natin kung anong angle na maganda. Kasi sorry na po, pasensya po sa background ko, pangit po ng likod ko, pero meh. So yeah, we go to check out and try the microphone. Alright, so ito po ngayon yung ginagamit kong camera po ay ang Osmo Action. So DJI po ang gumawa. So ito po yung built-in microphone. So we're going to try it out in 3, 2, 1. Alright, so ito na po ang Maono microphone, condenser microphone, kung naririnig nyo ko. Alright, ito po ang ating condenser microphone. So naririnig nyo po yung boses ko gamit ang ating Maono condenser microphone. So naka 50% po, meron siyang mic gain 50%.
Okay. So, tignan natin kung 100% anong difference niya. Ayan. My voice is okay. Kung 100% mic gain. Babaan natin again. 75, 50, 25, and 0. Yan, pinaka-lowest. Pinaka-lowest. Lowest. Right. Dito tayo sa 50. Okay. Check. 1, 2. Ito po. Saya. Sobrang saya ko na nakuha ko ang ating microphone ngayon. So, ito po ay ang pop filter. Pop. Kung di nyo alam po, ang pop filter po, para iwas po yung popping sound. Tanggalin nga natin. Lang Ayan. P, pop, pop, P. Paparipi, pop. Check, pop. 2, 3. May difference ya? Ito. Pop. Hello. Check. 1, 2. So, yun. So, difference. Ang gusto ko rin dito, meron button, may mute. Tingnan natin kung rinig nyo ko. Naririnig nyo ko? Can you hear me? Alright. So, ito po. Ating condenser microphone. Saya. So, I got this for 4,000 pesos. Sulit naman yung purchase ko nito. So, ang plano ko dito, I'm gonna be covering songs. Tignan natin, try natin. Okay? So, tignan natin naman ang wind reduction or ang ating tinatawag na parang tayong colleagues. Meron tayong windscreen cap. Alright? Check natin kung anong difference ng sound. Alright. Ito po, iwas lang po sa hangin. Pero wala naman tayong hangin. So, enough ko po yung electric fan para ito lang talaga yung maririnig nyo. So, di nyo na kailangan to pag may pop filter and may windscreen, di na kailangan. So, if ever, kung mag-windscreen tayo, tanggalin na natin. Pwede na natin matry kung paano maging DJ, maging recording artist, mag-stream, depende na kung mag-stream ako. So, yeah. Tignan natin kung anong maganda. And let's try kung anong potential or full potential nitong ating mikropono. So, ngayon, itatry natin kung paano maging DJ. What up? This is DJ Josh. Stick around because I will be playing the hippest and trendiest songs for this evening. Only here on BIS Radio 101.1. Pwede mag-DJ. So, tignan natin kung ano pang kaya gawin ng ating microphone. Ito kaya. Pinapatawag niyo daw po ako, kuya. Alam mo ba kung bakit ka nandito sa confession room? Hindi ko po alam. Meron kang nilabag na batas dito sa bahay ko. Kaya naman, ikinalulungkot kong sabihin sa iyo, housemate Josh, pinapatawan kita ng forced eviction. Maaari ka nang lumabas sa bahay ko. Sorry po, kuya. Maraming salamat po sa lahat. Ang dami ko pong natutunan dito sa bahay ninyo. O, diba? Pwedeng maging kuya, PBB. Nakita nyo. Pwede rin mag-PBB, pwedeng umacting, pwede rin sa radyo.
Ito kaya, tignan natin sa kantahan naman. Gumising na, kanina pa ako nakabantay sa'yo, sinta. Halika na, imulat ng iyong mga matang kay ganda. Sabay-sabay tayong managinip habang tayo ay nasa langit. Di ko mahiwasang ngumiti kapag ikaw ang kapiling. So ayun guys, narinig nyo naman and nakita nyo naman kung gaano kaganda ng ating microphone. Meron pa naman ibang condenser microphone pero ito yung napili ko. Nakita ko yung mga review sa YouTube. And ayun, sobrang okay naman para sa akin. Meron siyang noise cancellation. Ito ang condenser microphone. Sobrang tagal ko nang gustong magkaroon nito. Dami kong magagawa, cover songs, record ng own songs. By the way, yung narinig nyo kanta kanina, yun yung composition ko, nagawa ko last year, pero hindi ko naman sineryoso. So, nasa akin lang yun. Sobrang saglit lang ng video na ito. Sana nag-enjoy kayo. And ayun, kita-kita tayo sa next video. But before that, don't forget to smash that like button and subscribe. Okay, kung hindi pa kayo subscribe, like na po. Hindi lang po puro motor ang ating video, kundi iba't iba. So, madami akong gagawin sa mic na ito and sa page na ito. So, see you. Peace.